Alam niyo guys, kausap ko si Tammy ngayon, no? At saka, pumunta siya sa haircut niya, nagpagupit siya ba ng buhok niya. Sabi pa niyang tagagupit ng buhok niya, kilala naman niya, no? Sabi pa na tagagupit, so okay na yung look mo ngayon para sa video mo. Si Tammy, yung reaction niya, no? Sabi pa niya, ano? Sabi niya, sa video mo, so okay na yung look mo kasi nagupitan ka na. Sabi pa ni Tammy, sa tagagupit ng buhok niya, ay, sa asawa ko man yun, mahilig mo ganyan. Nahiya siya guys do. Kasi hindi daw niya ina-expect na mga dito lang sa amin na neighborhood may nakakita ng video namin. I think yun yung video na nag-viral yung yung hinalikan ako ni Mister. I think yun yung nag-viral talaga. So, alam mo, umabot yun I think ng over 10 million views. I think mas marami pa nga I think ngayon eh. Pero yun, nag-viral yun siya, and then ang dami ding mga ibang lahi din na nagko-comment, no? Meron tayo doong nakaaway. Kasi iba talaga. Basta yun siya, na-shock si Tammy. Ay, shock na shock siya. Kasi siya hindi daw niya in-expect nandito lang sa mga kapit-kapit bahay namin, no? Nakikita daw siya sa, sa internet, naloka, nahiya siya, guys. Na-shock lang din ako, na-shock ako talaga, promise. Anyway, kanya, tara na, let's get tayo sa bahay. You know, sometimes that's life when you do social media. You know, hindi mo in-expect na may makilala na nakakilala na pala sa iyo. So, it's okay. We've been together for 15 years and I love my husband. Ang dami nga nagsasabi na gold digger daw ako Pero, you know, they don't really know the true story. So, when I met Tammy, wala siya din. And so yun, so sa mga nang babas na mga ibang lahi, I don't really care, no? If there's if there's a foreigner or Filipino would say na I'm a gold digger, I don't really care. Because I know the true story. Tammy and I know the true story. English on para may makakita, no? Nag-viral kasi yun for sure. May mga, I think itong kapitbahay namin ditong iba na ito na nakikita din nila ito for sure. Anyway, I'm done. Let's go. I'm almost home. Oh, really? Come here, new haircut. Say hi to the guy who cut your hair. Hi, guy. My husband is kind of embarrassed. I'm just like shocked. But he is embarrassed. Why are you embarrassed? Here. I love you. Oh, you're my baby forever. For 15 years, hon. We shouldn't be embarrassed. We're together for 15 years. We're not aftering anything. Okay. It's very important to keep the garage locked because all of a sudden the garage door one side moving. Anyway, hon, are we going, hon? It's 3 o'clock already. Nako, talaga. I'm still going. Nako, magluluto pa. I'm still gonna do barbecue. Roxy, Dada said he's going to leave, baby. So yun guys, bago ako nasa bahay pala, dito kami galing. Kumakain lang kami ni Brenda. Yun, si Ate Monina yan. So, kakain kami dito ng lunch. Ihaw yan, ha? Per pound yan. Per pound? Hindi yan sa ano? 14.99. Per pound? Maliit lang, te. Te, maliit lang. Gawa lang tayo, Wag na lang, te. Kainin mo na lang. Wow, kaganda namang camera niya. Kain ka ba? Kain ka ba? Yun, oh, masarap yan. Konti lang, te, ha? Konti lang. So, yun, ito yung lunch ko. Pansit. And then, yung liempo. Ang sarap ng liempo. Grabe. Guys, kinuha na ni Brenda yung ulam ko. Dalawa. Kunin mo na yan lahat, biyakin na to. So yun guys, pinakita ko lang po sa inyo kung saan kami galing ni Brenda. Nasa bahay na ako guys, naglilinis ako ng ating string beans para ito yung ipakain natin kay Tammy. At kung ayaw ninyo ng string bean salad na i-boil with onion at saka suka lang, ito naman siya is ipirito natin siya, no? Depende na yan sa inyo. Lutuin muna natin siya sa boil na tubig para hindi siya yung parang matigas or ano. So yun, konting uwi lang yung ilagay natin at saka garlic. Yun siya guys, luto na yung ating string beans galing sa tubig na nagbukal o boiling water, charot. Anyway, so yun lang siya and then lagyan natin siya ng seasoning.
at konting toyo, so ganyan yung dahan-dahan lang dahan-dahan, no? At saka lagyan din natin siya, i-mix muna natin of course. And then lagyan natin siya ng konting asin, and then konting paminta. So yun lang yun. At saka si Tami din, gusto niya yung garlic, no? Granulated garlic. Yun yung ilagay natin seasoning. Masarap na yan guys. Imi-mix-mix mo lang yan. Tingnan-tingnan lang ninyo kung anong luto yung gusto ninyo. Ito naman sa akin, ayaw ko yung matigas kasi masakit sa ipin or masakit sa walang ipin. So yun, konting ano lang guys, konting oil lang. Yun, ready na po tayo, no? Meron tayong na marinate na chicken. Pa-open pa taro sa refrigerator, o diba? Ibalik o close. I-open na naman. Ganyan mag-vlog at charot. Yan, nandyan ako sa labas para mag-grill ng ating na marinate na manok, you know. Binilisan ko lang po ito talaga guys kasi sabi pa uulan. So yun nga, no, umulan nga later on. Buti na lang natapos ko yung ating chicken kasi bago, wala naman tayong ano dyan o bubong, no, kasi nilabas natin yung grill. So mag-enjoy lang tayo sa ating weather dito kasi mangin-hangin konti lang. Hindi naman masyadong hangin. Basta lang yun lang. But anyway guys, so kapag ganitong mga time, masarap talaga mag-grill. At saka paborito yan yung mga grilling kay Mister. Kasi masarap din yung mga chicken, no, i-grill, no. I-mix sa salad. Yun yung paborito ni Tami. O, di ba ang bilis maluto? Luto, malapit na siyang maluto. But so ngayon, umalis tayo ng bahay, no, mga unsa na mga orasa ron ba? 11 something na. Pinakain ko na yung aso, no, at pusa. So, ngayon, aalis po ako sa bahay. Meron lang akong bibilhin. Bili lang ako ng aking makain at ang ating, So, yun. Tara, i-close ko lang ito po. Unang bingwit, pandesal at saka Spanish bread. O, diba? Ang sarap. At may mga iba't ibang klase na pala itong boy bawang, no? So, tinitignan ko kung ano yung mga hindi ko pa na-try. At saka bumibili ako ng dalawa, no? Para naman matry natin yung iba kasi talaga naninibago ako. May iba-iba na palang ano. So, yun guys, andito ako sa Market Fresh. Sa ibang tindahan na po ito. Gusto kong bumili ng kamuti na katulad sa atin, no? Yung kamuting labo, matamis, at saka sobrang creamy. At saka, you don't need butter or whatever. O, diba, whatever. Basta yun, yun talaga siya. Mahal, may kamahalan, pero fights na kasi masaya naman kainin. Guys, na-surpresa. Hindi ako na-surpresa, no? Ang saya lang pumunta dito sa tindahan kasi po meron silang mga karlang, mga balanghoy, kamuti nga iba't ibang klase. O, diba? Yung balanghoy po is, kamuting kahoy man yan sa Tagalog, ano? Meron sila ditong, unsa ni, kining mga ganito, masarap yan lutuin with coconut milk at saka sugar. Yun, di ba? Iba't ibang klaseng mga kakanin or mga sa mga bukid-bukid natin sa Pilipinas. Kumuha na rin ako. Ito yung niluluto ko pala na nalit na ito. Ito yung nahuling video na upload natin, no? Kalbasa. Ay, guys, nakita ninyo ito, guys. Ito, hindi namin yan kinakain noon sa Bukirin. Marami yan. Ganyan, hindi namin yan kinakain. Hindi ko alam. At meron din ditong cactus na ganyan, At saka naghanap na din ako ng seafood isda. Kaso, ang hinahanap ko yung mga wild caught, no? Hindi yung mga binuhi, kung binuhi pa, di ba? Yung mga wild na nakuha. Naghanap ako dito din ng malunggay na frozen kasi doon ako sa Filipino store. Nakalimutan ko. Wala sila dito. So, kaya, iwan ko na lang. So, lumabas na ako, guys. Ito lang yung nabili ko. At saka yun, ang laking kaibahan talaga kapag si Tami ang mag-grocery at ako. Yun lang yung nabili ko kung ano lang talaga yung kailangan ko po. Ganito guys, so hanapin na, yun yung sasakyan ko dyan, kamister pala. So tara guys, samahan niyo ako kasi ang dami ko pa talaga dapat gawin sa bahay, no? So tara, let's go! Hi guys! Oh my God, guminaw na naman. Oh, ginaw. Oh my God. Hopefully yung sitling ko mabubuhay sila kasi sobrang ginaw. What is the temperature? Hindi ko alam. Tara guys, tapos na ako. Kunti lang naman yung nabili ko talaga. Kapag ako mag-grocery, kung ano lang talaga yung kailangan, so yun lang siya. Tara! Pag-uwi ko guys, nang gumadali ako, nag-cut ng grass. So yun, nakita na yun din yun. Nag-cut ako ng grass. At saka mayroong mga basura na galing sa kapitbahay. Naglagpot-lagpot kahit saan. Pinulot ko lang, no? So yun, tapos na akong nag-cut ng grass. Tara guys, samahan niyo ako sa likuran ng bahay. Mag-garden na tayo, continue. Garden na naman. Walang katapos ang garden. Maganda na ngayon magtanim kaso wala pa akong tanim.
walang tumurok. Walang ano na seedling ko. Walang kulay klaro. La. Sa bukid walay papel, may agungal ilos lubot, Pasensya na guys, Bisaya lang yung makaintindi, o diba, agungal ang pangilo. Kalay kakatol. So yun guys, itong ating mga lupa no na nakuha natin is ano siya, organic. Yung iba, organic. I think organic ito So but anyway, so may amoy siya no, may amoy. Pero kaya naman sa power kasi mahilig tayo sa mga maamoy. Charot. So binubungkal ko lang siya para hindi siya buhol-buhol or buhol-buhol, hindi siya bukol-bukol na mga lupa no. So yun yung mga ginagawa ko. Minix ko siya sa original na lupa dyan kaya binubungkal-bungkal ko. Maganda din siya i-mix guys para parang maganda siya yung resulta ng ating tubo, ng ating gulay no, kung ano man yung maitanim natin dito. Ganyan si Inday Mirian guys. So masaya na ako sa ganitong buhay. So dire na naman tayo dito. Okay, meron na dyan. So ngayon dito tayo. Yan, at saka doon. Yun lang. I think bites na yan no? Tapusin natin, mahangin. Where is Wawax? Monkey. So yun na nga guys, dito ko naisipan ilagay yung ating trellis. Trellis ba yun niya? Basta yun. Kanata ng ating batong, string beans at cucumber. So yan dyan siya. So tinitignan ko lang yan guys. Kapag mga ganitong time, ang gandang tignan yung na garden kapag malagyan mo na ng lupa na bago. Gusto ko sana malaking garden guys. Kaso guys, yun na nga no, may mga bato at also no, alam nyo, ako lang mag-isa. Ang mahal ng mga bilihin kapag mag-garden, lupa, fertilizer, ganun. So yun guys, nagpunta tayo sa porch kasi meron na akong na-arrange dito nga halaman para ilagay natin sa ating dyan, bitayanan, kung sa Bisaya, basta diha tongtong lang niya siya dyan. Pero maganda kasi kapag summer guys, and then ang daming mga bulaklak sa labas ng bahay. Ang gandang tignan. May marami nga lang bubuyog, kaso lang talaga yun lang yun, kaso maraming bubuyog, pero maganda siya talaga sa mata. But anyway, so ito na yung mga ko, dalawa lang muna kasi next time na yung isa kasi 3 dapat ilagay dito So yun guys, at saka ito gusto ko nang itanim, i-mix ko, ilagay ko ito sa ating lagayan ng mga bulaklak. Bulaklak, lagayan ng ating gulay, ko. So yun, dyan natin siya ilagay para may darating na bubuyog. Kasi yung bubuyog talaga makatulong yun sa ating garden, no, lalo na kapag magbulak na. So yun siya, ang laking tulong ng bubuyog. But anyway, isa lang muna, every dito kasi na side, wala talaga yung prutas, no. Kasi yung isa kabilang garden ko, may mga prutas, maraming bubuyog. But anyway, nagsidling na naman ako ulit guys. Sana tutubo na naman ito Ginoo ko. Iwan ko na lang anyari sa mga sidling ko. So nilagay ko dyan is zucchini. And then naglalagay na din ako ng cucumber natin. And then nilalagyan ko na din yan. Nag-order ako ng maraming guys, string beans. Kasi gusto ko talaga yung string beans. Iwan ko talaga. Paborito ko talaga yan guys. So kaya nagtanim ako ng marami. Itanim ko talaga. Kung tutubo man yung lahat, hopefully no. Kasi Ginoo ko. Ang dami kong nilagay dyan. At saka hopefully talaga tutubo sila. Kasi kung hindi, iwan ko na lang si Batman. And then magandang mag-harvest ng mga string beans. Ang sarap niyang gisahin with bagoong na. Para siyang bagoong. String bean salad with bagoong. Ang sarap, promise. But anyway guys, sana nag-enjoy kayo sa ating garden at saka grocery konti. Thank you so much. Kita-kits tayo next time.